Hi guys! Good morning! So, day 3 sa Bantayan Island. Good morning, Day! Morning. Good morning nila, tiya! Charot! Naglakaw-lakaw mi sa among gingharian. Charot ba? Mga dumig merkado kay mamuwad mi. Oh my God. Ambot na pabakaron. Hopefully, ana sila alas city daw. Kumari mabas sa Bantayan, Domingo daw, na ay dagang tabo sa buwan. Pero may katultol asang merkado, naglakaw-lakaw rami. Bakit ano man dayon? Hindot kay guys, probinsya feels. Guys, we're here right now sa buffet na free breakfast kasi yung kinuha namin na room, which is yung 27. Ready to eat na kami. Ang glowing ng face ko, best. Tapos, itutour ko kayo sa sa sea. Ito yung sa gilid ng kanilang restaurant, guys. Ang ganda. Yun, no? Talagang nag-survive talaga siya. Bye-bye. So guys, mauna niya ang ako. Hi guys, nakasakay na jud mi. Nakasakay na miya. Padung na mi ulit sa CEBU. Pwede rin ako na lang. Nag-walk lagi ko dire. So guys, naabot kami sa Bantayan Port and mumadto nami padung sa CEBU North Bus Terminal. Ang among pretty guys is half ra sa kids, 135 sa adults. I'm going to make a full details of our travel tips for this travel. So be sure to check my vlog, Cykaniki.com.